Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyo ang pelikula na ipinalabas noong 2017, na pinamagatang, Security. Nagbukas ang pelikula kay Eddie Deacon, isang dating marine captain, na naghahanap ng trabaho sa isang outsourcing firm. Napagpasyahan ng babaeng nag-interview sa kanya na walang angkop na posisyon para sa kanya dahil sa kanyang marupok na sikolohikal na estado pagkatapos ng kanyang pag-alis mula sa Marine Corps. Si Eddie, na may malungkot na tono, ay nagpaalam sa tagapanayam na siya ay walang trabaho sa loob ng isang taon at lubhang nangangailangan ng trabaho upang suportahan ang kanyang asawa at anak na babae. Nagpahayag pa siya ng kagustuhang gampanan ng anumang tungkulin, kabilang ang pagtatrabaho bilang janitor. Nang malapit ng umalis si Eddie, tinawag siya ng babae at ipinaalam sa kanya ang isang posibleng angkop na trabaho bilang isang mall security guard, na may mababang sweldo at mahabang oras, at maaaring magsimula kaagad si Eddie. Walang pag-aalinlangan, tinanggap ni Eddie ang posisyon. Samantala, isang U.S. Marshal Convoy ang nakitang nag-escort sa isang batang babae na nagngangalang Jamie, na labing isang taong gulang, na nakatakdang tumstigo sa korte kinabukasan. Siya ang pangunahing saksi sa isang paglilitis laban sa kilalanggang ng krimen na ang Triple Six. Sa paglalakbay, napagtanto ng mga marshal na sila ay sinusundan at hindi nagtagal, ang kanilang convoy ay inatake ng isang grupo ng mabigat na armado at profesional na mga mersenaryo. Inutusan ng isa sa mga US marshal si Jamie na tumakas sa kakahuyan at humanap ng tulong. Bagamat napatay lahat ang mga marshal, nagawa ni Jamie na makatakas. Napansin ng mga mersenaryo ang kanyang pagkawala at mabilis na nilinis ang eksena upang alisin ang anumang ebidensya. Ibinalik ang atensyon kay Eddie, na tila pinagmumultuhan ng kanyang nakaraan bilang isang sundalo. Tinawagan niya ang kanyang asawa para ipaalam sa kanya ang kanyang bagong trabaho bilang security guard at ipinaabot ang kanyang pagbati sa kanyang anak na matagal na niyang hindi nakikita. Dumating si Eddie sa mall at sinalubong siya ni Vance, ang head security guard. Ipinakilala ni Vance si Eddie sa tatlo pang gwardya, si Ruby, Mason, at Johnny, na pawang palakaibigan. Nagkaroon ng ilang isyo ang security system ng mall na pinaniniwalaan ni Vance na dahil sa masamang panahon. Binigyan niya ng uniforme si Eddie at nagpatuloy sa paglilibot sa mall. Kinwestyon ni Eddie ang pangangailangan ng limang security guard ng magsara ang mall. Ipinaliwanag ni Vance na nagkaroon ng nakamamatay na pagnanakaw at ang lungsod ay sinalanta ng krimen na may kinalaman sa gang. Lihim na nagkimkim ng damdamin si Vance para kay Ruby, isang katrabaho na mahilig uminom. Sa wakas ay sinimula na ni Eddie ang kanyang trabaho, at habang nagpapatrolya siya, napansin niyang kumakatok si Jamie sa pintuan ng mall, nakikiusap na papasukin siya. Mabilis na binuksan ni Eddie ang pinto para papasukin ang isang galit na galit na si Jamie, na dinagtagal ay nawala ng malay. Inihiga niya siya sa isang sopa habang tinatangka ni Vance na tumawag ng pulis, ngunit kakaiba, hindi sila makakuha ng signal ng telepono, at nadiskonekta ang landline. Hindi nagtagal, dumating sa mall ang isang lalaki na nagngangalang Charlie, na sinasabing siya ang ama ni Jamie at hinahanap siya. Walang alinlangan, inutusan ni Vance ang isa pang security guard na ibaba si Jamie. Gayunpaman, naghinala si Eddie Kate Charlie, dahil si Jamie ay tila takot na takot marahil ay sinusubukang takasan ang isang masamang ama. Tinanong ni Eddie si Charlie tungkol sa mga katangian ni Jamie. Nang dinala si Jamie upang salubungin si Charlie, napasigaw siya sa takot at tumakbo palayo. Nang makita ito, pinagbawalan ni Eddie si Vance na papasukin si Charlie. Lingid sa kanilang kaalaman, hindi si Charlie ang ama ni Jamie kundi ang pinuno ng mga mersenaryo na pumatay sa mga US Marshal convoy, na naglalayong hulihin si Jamie. Nagpanggap siya bilang ama niya para mapalapit sa kanya. Pagkatapos ay inalok ni Charlie si Vance ng pera kapalit ni Jamie, tinutukso si Vance ngunit pumapagitan si Eddie sa pamamagitan ng paghampas sa kanya. Walang pag-aalinlangan, binyantaan ni Charlie si Eddie bago umalis para maghanda ng pag-atake. Ipinaliwanag niya ang kanyang plano sa mga mercenario na palibutan ang mall magtayo ng perimeter, at huwag paganahin ang sasakyan ng mga gwardya. Samantala, sinubukan na hanapin ni Eddie si Jamie, na nagtatago sa mall. Sa kalaunan ay lumabas siya at hiniling kay Eddie na ipapangako na protektahan siya, na sinangayunan niya. Nang matipo na ang lahat, ipinaalam ni Mason kay Eddie at sa iba pang mga gwardya ang tungkol sa ama ni Jamie, siya ay isang dating cartel money man na nagtaksil sa mga kriminal sa pamamagitan ng paglalantad ng kanilang mga krimen sa pulisya, na humantong sa kanyang pagpatay. Si Jamie ay lihim na nasaksihan ang pagpatay at nasa proteksyon ng saksi upang tumstigo laban sa cartel. Pagkatapos ay itinago ni Eddie si Jamie sa isang storage room para sa kaligtasan, pinapanatili ang radio contact at inutusan siyang huwag magbukas ng pinto para sa sinuman hanggang sa maging ligtas. Natakot si Vance at ang iba pang mga gwardya, dahil alam nilang pinatay ng gang ni Charlie ang mga sinanay na ahente ng gobyerno at madaling madaig ang mga security guard. Gayunpaman, si Eddie, isang dating marine, ay nanatiling walang takot, gumawa ng diskarte at pinapakalma ang iba. Si Eddie at ang mga gwardya ay lumikha ng mga lutong bahay na bomba at mga bitag upang ipagtanggol ang mall at protektahan si Jamie. Sinimula ni Charlie ang kanyang pag-atake, nagpadala ng isang sniper sa bubong habang ang iba ay nagtangkang pumasok sa likod na pinto. Sa tulong ni Vance at ng iba pa, nagawa ni Eddie na maalis ang ilang mersenaryo. Gayunpaman, matagumpay na nakapasok ang sniper sa mall at pinuntirya si Vance. Buti na lang at dumating si Ruby sa tamang oras para iligtas si Vance. Pagkatapos ay pinatres ni Charlie pabalik ang kanyang mga puwersa, inutusan silang linisin ang pinangyarihan ng krimen bago ilunsad ang kanilang susunod na pag-atake. Si Eddie at ang mga security guard ay bumalangkas ng isang defensive strategy, na pumwesto kina Vance, Ruby, at Mason sa bawat pasukan at labasan ng mall, habang si Johnny naman ay naatasang magsenyas ng anumang dadaan na police patrol gamit ang flashlight. Hindi nagtagal, lumabas si Jamie mula sa pagtatago, nag-alok ng tulong sa kanya. Samantala, nagawa ni Charlie at ng kanyang team na makalusot sa mall sa tulong ng kanilang bihasang hacker. Nagpadala si Jamie ng RC na kotse kay Charlie, na sinubukang gambolain siya at ang kanyang mga barkada sa pamamagitan ng paglalahad ng lokasyon na inihanda ni Eddie para sa isang ambush. Itinuro ni Charlie ang kanyang mga tauhan sa site na ako sa kanila ng pera kung magtagumpay sila sa pagpatay kay Jamie at pagbabanta sa kanilang mga pamilya kapag nabigo sila. Pagdating, isa sa mga sundalo ang nabiktima ng isa sa mga bitag ni Eddie. Lumaban si Ruby, nagpaputok ng mga palaso at tinamaan ang isa sa mga mersenaryo. Gayunpaman, ang mga sinanay na mandirigma ay nag-counterattack na lubhang nasugatan si Ruby. Nagawa ni Mason na patayin ang dalawa sa mga umaatake gamit ang mga bitag ni Eddie at mga gawang bahay na armas at pagkatapos ay kinuha ang kanilang mga rifle. Sa pamamagitan ng walkie-talkie, tiningnan ni Eddie ang kanyang mga kasamahan at natuwa siya dahil ang lahat ay nakaligtas. Inutusan niya si Mason na manatili habang kinukuha niya ang rifle. Gayunpaman, natuklasan ng mga mersenaryo ang lokasyon ni Eddie at inatake siya, na napilitang tumakas. Isang police patrol car ang lumapit sa mall at huminto sa entrance. Sinubukan ni Johnny na senyasan ng police pulis ngunit nabigo ang kanyang flashlight na nagudyok sa kanya na umalis sa kanyang pinagtataguan upang alertuhan ang mga opisyal. Nakita ng isang sniper sa bubong si Johnny at binaril siya patay bago niya marating ang patrol car. Hiniling ni Eddie sa kanyang mga katrabaho na magregroup patungo sa tindahan ng laruan. Nagawa niyang ibagsak ang isang mercenario, kinuha ang kanyang sandata, at inalis ang iba pang mga gwardya sa lugar, lahat ay nasa ilalim ng pagbabantay ni Charlie sa pamamagitan ng isang CCTV camera. Lumabas mula sa pagtatago sina Vance at Ruby ngunit agad silang inatake. Tinulak ni Ruby si Vance para makatakas habang tinatangka nitong iligtas. Sabay-sabay na nakita ng mga mercenaryo si Mason at sinubukang patayin ito, ngunit dumating si Eddie sa tamang oras upang maalis sila. Nakarating si Eddie at ang iba sa tindahan ng laruan at doon nagtago. Si Charlie, nagalit na galit sa mga pangyayaring nasaksihan niya, ay nagpasya na kunin ang mga bagay sa kanyang sariling mga kamay at alisin ang lahat ng ito. Namatay si Ruby sa kanyang matinding pinsala, na iniwan si Vance na malungkot sa pagkawala ng babaeng mahal niya at nagligtas sa kanyang buhay. Inutusan ni Eddie si Jamie na magtago at binigyan siya ng isang manika na naglalaman ng isang nakatagong sandata. Ibinahagi ni Jamie ang kanyang nakakakilabot na kwento tungkol sa kanyang buhay mula nang mamatay ang kanyang ama at tinugis ng triple sex. Nagpahayag ng pakikiramay si Eddie at humingi ng paumanhin kay Jamie dahil sa hindi niya pagunawa sa sitwasyon kanina. Nananatiling determinado si Eddie na tuparin ang kanyang pangako na protektahan si Jamie at muli niyang tinanggihan ang panukala ni Charlie na ibigay siya. Samantala, napansin ni Mason ang sasakyan ng US Marshal na dumarating sa harap ng mall. Sabay-sabay, nakita ni Eddie ang isang kain na hinalang van na lumalabas na radio van ni Charlie na kinaroroonan ng dalubhasang hacker na responsable sa pag-coordinate ng mga pag-atake ng mga mersenaryo. Hinala ni Eddie na hinaharangan ng hacker ang signal ng kanilang telepono. Nagpasya siyang lumabas sa likod ng pinto upang salubungin ang US Marshals na hinihiling kay Vance na bantayan ang pasukan ng tindahan ng laruan. Pagkaalis ni Eddie, pumasok ang mga mersenaryo sa tindahan ng laruan, at nakipag-away si Van sa kanila. Sa kabilang banda, inutusan ng US Marshals si Eddie na lumuhad at itinutok ang kanilang mga baril sa kanya. Nilinaw ni Eddie na hindi siya kidnapper ni Jamie kundi isang security guard. sa niya si Mason na dalhin si Jamie sa US Marshals. Gayunpaman, napansin ni Eddie ang triple six na mga tato sa kanilang mga leeg, napagtatanto na sila ay bahagi ng kriminal na gang na nagpapanggap bilang mga ahente ng federal. Si Mason, na lumabas mula sa pagtatago kasama si Jamie, ay humarap sa umaataking mga mersenaryo at napatay ng baril. Gayunpaman, nakatakas si Jamie. Inalis ni Vance ang mga natitirang mersenaryo upang mapadali ang pagtakas ni Jamie ngunit malubha siyang nasugatan at nawala ng magawa. Matapos ibagsak ang mga kriminal na nakabalat kayo bilang mga ahente ng federal, inutusan ni Eddie si Jamie na kumuha ng radyo para humingi ng tulong. Lingid sa kanilang kaalaman, nakikinig din pala si Charlie sa kanilang usapan sa pamamagitan ng walkie-talkie. Inutusan ni Charlie ang kanyang natitirang mga tauhan na patayin si Eddie habang hinahabol niya si Jamie. Nagmamadaling sirain ni Eddie ang radio van upang maibalik ang signal ng kanilang telepono, tinalo ang mga mersenaryo bago inatake ng pangalawang in command ni Charlie, isang mabigat naman manlalaban na kilala bilang Dead Eyes. Ang dalawa ay nasangkot sa isang matinding labanan, ngunit kalaunan ay napasuko siya ni Eddie pagkatapos ng mahabang labanan. Nakatakas si Eddie sakay ng demotor na trike sa mall, gamit ito para sumakay sa radio van sinubukan ng Dead Eyes ang isa pang pag-atake, ngunit nagawang patayin siya ni Eddie gamit ang isang baril mula sa kotse ni Vance na ipinaalam sa kanya ni Vance kanina. Binaril at napatay din ni Eddie ang sniper habang nagbabantay, bagamat nagtamo siya ng maraming tama ng baril. Samantala, inistop ni Charlie si Jamie sa mall, ibinahagi ang kanyang kwento ng pag-iwan ng kanyang ama, at nag-aalok na alagaan si Jamie kapalit ng kanyang pananahimig. Nakatakas si Jamie, ngunit kalaunan ay nahanap ni Charlie ang kanyang pinagtataguan at nahuli siya. Habang naghahanda si Charlie na patayin si Jamie, lumitaw ang isang nasugatan at nakakagulat na Eddie. Iminungkahi ni Charlie na tanggapin ni Eddie ang pera at umalis upang ang pagkamatay ng kanyang mga kasamahan ay hindi mawala ng kabuluhan. Gayunpaman, nananatiling matatag si Eddie sa kanyang desisyon at pangako sa kanyang pangako. Nahuli ni Jamie si Charlie nang hindi nakabantay sa pamamagitan ng paggamit ng taser na nakatago sa loob ng manika na ibinigay sa kanya ni Eddie kanina na nagpapahintulot kay Eddie na barilin si Charlie sa ulo gamit ang baril ni Vance at patayin siya. Kasunod nito, nagmamadaling nakipag-ugnayan si Jamie sa pulis na hindi nagtagal ay dumating at naghahanda na ihatid siya sa ligtas na lugar. Nagpapasalamat mahigpit na niyakap ni Jamie si Eddie bago umalis kasama ang mga opisyal. Pinapanood ni Eddie si Vance na dinala sa isang ambulansya na nakaligtas sa kanyang mga pinsala. Ilang araw pagkatapos ng insidente, binisita ni Jamie si Eddie sa ospital na ipinahayag na ang kanyang anak na babae ay mapalad na magkaroon ng isang ama na tulad niya. Dumating ang kanyang tiyuhin upang iuwi siya. Nagtapos ang pelikula sa pagbawi ni Eddie at muling pagsasama sa kanyang asawa at anak na babae.